Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ito po yung bagong aso ko, si Rihanna. Tingin ka sa kamera. Yan po siya. Laging makulit, laging sinisirang laman, at laging natutulog sa banyo. Sobrang kulit niya po, tapos di po siya nabubusog. Lagi po siyang gutom. Ginangat-ngat niya yung tsinelas. Plastic. Bang cute. Lang ha. Palakarin ko. Sandali. Rihanna, maglakad ka. Wait lang, Rihanna. Ay, naipit daw. Yan siya. Oh, diba? Cute. Cute. Hello. Si mas matangkad sa ano po siya, girl? Di po siya boy. Wala kaming boy na aso. Wala po kaming boy na aso. Kasi kung saan umiihi, pwede yung panghi. Yeah, try mo maglakad. Oh, diba? Ito, ganyan naman. Wait lang, pwede siyang magpasayaw sa amin. Ayo guys, meron din ba kayong tutang aso kagaya tulad dito? Hello? Bakit kayo naantok? Pinapalap pa nga ako. Kung gusto nyo mag-aso, mag-subscribe muna kayo. Bye-bye! Like, comment, share, and subscribe. Bye! Bye-bye na daw, guys. Bye! Like, comment, share, and subscribe. Bye! May book pa.